Flavor lip balm, paano gawing pop ang inyong mga labi? Naglagay ako dito ng Vaseline 1 teaspoon lamang po at idinirekta kong inilagay doon sa maliit na mangkok na stainless lamang po. Pagkalagay-lagay ko nito doon mismo sa pinaka-glass natin, lagyan natin ito ng hot water. Mainit na tubig po ang kakailanganin natin at naglagay rin ako dito ng coconut oil kaunti lamang po. At pagkalagay-lagay ko nito, halu-haluin mabuti para mas matunaw yung pinaka-Vaseline kasama ng coconut oil, kaya datingan ini-steam natin siya doon sa mainit na tubig. Mano-mano lang ang paghahalo. Kakaiba rin talaga ang dala nito na nagbibigay lambot, refreshing. Kung meron kayong maliit na lipstick na pudpud na o hindi ginagamit, pwedeng-pwede nating gamitin, kumuha lang ng kaunti. Dito nga sa akin, idinirekta ko na rin inilagay. At depende sa kulay ng lipstick na gusto nating gamitin. Kalagay-lagay ko nito, hinalo-halo ko pa rin para mas lumabas ang tamang texture at matunaw na rin yung pinagsama-sama natin. Kakaiba at nag-balance na ang kulay. Gustong-gusto ko rin talaga ang effect at resulta. Lalong-lalo na yung flavor at dala nito. Sobrang cute at magugustuhan nyo rin talaga to. At sa paghalo-halo ko nga, nilagay ko na yung flavor nito, ang soda. Kaunti lamang ang paglalagay. At heto'y kamangha-mangha, kahit sino'y magugustuhan to, lalo na yung resulta. Hinalo-halo ko pa nga itong mabuti para dun sa pinaka-flavor nito. At dun sa pinagsama-sama nating sangkap, nagbibigay moisture, napakalambot lalo na rin sa ating mga labi. Kumuha ako ng paglalagyan kahit maliit lamang po'y nakadepende na rin to sa atin, pang matagalan na rin tong magagamit po. Kahit saan tayo pumunta, bit-bit lang to, abay pwedeng-pwedeng idampi sa ating labi na nagbibigay lambot, moisture at napakabango. Sobrang kakaiba at magugustuhan nyo rin to, gaya ko na rin. At agad-agad ko na rin tong inilagay, idinampi sa aking labi. Napakaganda ng kulay at effect nito. Pinapanatilihin itong malambot ang ating labi, makintab, maiiwasan ang pagka-dryness. Dahil na rin sa mga sangkap na ginamit natin at yung flavor, kakaiba rin talaga, lalo yung lasa. Napakasimple, madaling gawin. Pwedeng-pwede mo na nga rin to pang araw-araw. Long-lasting, mas tumatagal ang effect nito. Flavor lip balm, talagang napakaganda. This is amazing for any girls who love soda. Lalo na yung pinakaamoy at yung lambot, lalo sa labi. Sobrang smooth, napaka-refreshing sa labi at glossy effect. Napakaganda gamit-gamitin, lalo sa pang-araw-araw. Napakasimple, madaling gawin, napakagaan dalhin. Kaya wag ka na rin magpatumpik pa. Thanks for watching.